Magandang umaga mga kakalwas at mga kabendo. Bali, ang video pong gagawin ko ngayon ay para dun po sa mga nagkakaproblema sa kanilang tubig pagkatapos gamitin. May sumisirit pa pong maliit kaunti. May sumisirit pa rin po na kaunti. So kahit po kaunti, malaking kabawasan pa rin po sa ating tubig. Lalo na po kung matagal na hindi ginagamit. Kasi commonly po sa mga gumagamit ng car wash natin, iniiwan lang nila sa sahig. So mapapansin nyo po, hindi siya tumutulo o sumisirit ng maliit, ng kaunti, kahit walang gumagamit. So may paraan po yan. May paraan po yan para mawala yung ganong problema. So nandito po yung sample ko. Yan. Ang tawag po dyan ay spring check valve. Yan po yan. Spring check valve. Ito po sample ko ay 1/2, pero ang gagamitin po ay 3/4. Nakikita nyo po yun po. Yan. Tumutulak po yan pagka pinuhay ng inyong bendo, ang pressure washer. Papakita ko po ang sample ko dito sa aking drum. Inuulit ko po, ang kailangan nyo ay 3/4, hindi 1/2. Yan po yan. Ito po ang aking spring check valve. Medyo luma na. Isisingit nyo po yan sa pagitan ng suction hose at saka doon sa strainer. Lalagyan nyo po ng tiplon para walang singaw. Gumamit po ako ng niple na 3/4 para mapagdugsong ko yung dalawa. So ganyan lang po yan. Huwag po kayong gagamit ng solenoid valve. Lugi po kayo doon. Madali na nga pong masira kasi syempre pag ginagamit po ng matagalan, masisira po yon. Lalo na kung mga truck pong gagamit. Mahabang oras po, hindi po tatagal ang solenoid valve nyo. Sayang ang pera. Tsaka isa pa po, lugi kayo doon kasi kumukonsumo po yun ng kuryente. Ang spring check valve po, walang kuryenteng kailangan. Tsaka isang bilihan nyo lang po. Ang mahalaga lang po, ikakabit nyo pa rin yung strainer para hindi po mapapasukan ng dumi. Kasi once po yung kanyang kulay itim na yon, yung valve na yon na nagsasara, once na nasingitan kahit isang buhangin, nakakapasok po ng kahit kaunting tubig. Yan naman po kasi ang cause niyan is yung hangin po pumapasok sa motor natin hanggang may tulak niya yung tubig papalabas sa hose. So, sasampulan po natin para makita nyo na pag ginamit, dapat walang tutulong tubig after gamitin. Magsasayang po muna tayo ng tubig para magpakita po ng maayos. Malaking tulong din po yung pag mas mataas ang inyong motor sa drum ng tubig. Malaking tulong din po yun. Pero kung minsan po, kasi pag may hangin na, naitutulak pa rin po yung tubig. So, mas advantage po itong valve, spring check valve. Mas sigurado po. Kasi siyempre, magsasara po yung daanan ng tubig. Mawawala po yung pasok ng hangin. So, 100% po mas effective. Kahit po hindi mas mataas ang inyong motor sa drum nyo, basta may spring check valve kayo, may iwasan po yung pagtulo ng tubig. Yan lang naman po yan. So inulit ko po, ito ay para dun po sa may mga problema sa kanilang pagtulo ng tubig after gamitin. Na malapit na pong matapos.
So dapat may maliit po yan na ganyan, kadalasan may maliit na ganyan. Mawawala po yan. Kasi yung sa iba, kaya nagiging problema nila, tuloy-tuloy po yun. Yan po, mawawala dapat po yan. Kumbaga hindi na po siya magtutuloy-tuloy. Hanggang sa mawala po yan ng tuluyan. Ilang segundo lang po, wala na yan tuluyan. So malaking tulong po yan. Sa halagang, nasa 200 pesos po ata yung spring check valve. Depende po sa lugar nyo. So, kesa po bibili po kayo ng solenoid valve, magkano din? Medyo may kamahalan po solenoid valve, tapos ang dali-dali pang masira. Gagamit pa kayo ng kuryente. So, yun lamang po. Sana may natutunan po kayo. At sana makatulong sa inyong lahat. Salamat po.